Surat Al-Hadid. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Sabbaha lillahi ma fis samawati wal ardi wa huwal azizul hakim. Ang lahat ng nasa kalangitan at kalupaan ay nagpapahayag ng pagpupuri at kaluwalhatian kay Allah sapagkat siya ang sukdol sa kapangyarihan, ang tigib ng karunungan. Lahu mulkus samawati wal ard, yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sa kanya ang pag-aangkin ng kapamahalaan ng kalangitan at kalupaan. Siya ang naggagawa ng buhay at nagbibigay ng kamatayan at siya ang may kapangyarihan sa lahat ng bagay. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bikulli shay'in alim. Siya ang una at huli, ang nakakapangibabaw at walang sinuman ang higit na malapit sa kanyang karunungan at siya ang may kaalaman sa lahat ng bagay. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم Wallahu bima ta'maluna basir. Siya ang lumikha ng kalangitan at kalupaan sa 6 na araw. Pagkatapos, siya ay nag-istawa o lumuklok sa kanyang arsh o luklukan. Talastas niya kung ano ang pumapasok sa kalupaan at kung ano ang lumalabas dito. At batid niya kung ano ang bumababa sa kalangitan at umaakyat doon. At siya ang lagim na nasa inyo, saan man kayo naroroon. At si Allah ang lubos na ng kamamatyag ng lahat ninyong ginagawa. Lahu mulkus samawati wal ard. Wa ila Allahi turja'ul umur. Sa kanya ang kapamahalaan ng mga kalangitan at kalupaan, at kay Allah bumabalik ang pagpapasya sa lahat ng pangyayari. Yulijul layla fin nahari wa yulijun nahara fil layl wa huwa alimun bidhatis sudur. Pinagsanib niya ang gabi sa araw at pinagsanib niya ang araw sa gabi. At siya ang lubos na nakakaalam ng lahat ng mga lihim ng dibdib. Aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlafina fihi. فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. Manampalataya kayo kay Allah at maniwala sa kanyang sugo na si Muhammad at gumugol sa pagkakawanggawa mula sa mga kaloob na ipinagkatiwala niya sa inyo at sa inyo na sumasampalataya at gumugugol sa kawanggawa sa kanila ang malaking gantimpala. وَمَا لَكُمْ لَا تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالرَّسُولُ يَدْعُوكُمْ لِتُؤْمِنُوا بِرَبِّكُمْ وَقَدْ أَخَذَ مِيثَاقَكُمْ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ. Ano ba ang nangyayari sa inyo at kayo ay hindi sumasampalataya kay Allah? Samantalang ang sugo ay nag-aanyaya sa inyo na kayo ay sumampalataya sa inyong Panginoon na si Allah. At katotohanang tinanggap niya ang inyong kasunduan kung kayo ay tunay na nananampalataya. Huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Wa inna Allaha bikum laraufur rahim. Siya si Allah ang nagpapanawag sa kanyang alipin na si Muhammad ng lantad na ayat upang kanyang magabayan kayo mula sa kadiliman tungo sa liwanag. At katotohanang si Allah sa inyo ay puspos ng kabutihan at pinakamaawain. وَمَا لَكُمْ أَلَّا تُنْفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ
لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير. At ano ang nangyayari sa inyo at kayo ay hindi gumugugol para sa kapakanan ni Allah? At kay Allah lamang ang pagmamay-ari ng lahat ng mga kayamanan ng kalangitan at kalupaan. Hindi magkatulad sa inyo ang mga gumugugol ng kusa at nakipaglaban noon sa pagsakop sa Makkah. Sila ay higit na mataas sa antas kaysa gumugugol ng kusa at nakipaglaban sa bandang huli. At sa lahat, si Allah ang nangako ng pinakamabuting gantimpala at si Allah ang ganap na nakababatid ng lahat ng inyong ginagawa. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم. Sino man ang magpautang kay Allah ng isang magandang pautang, si Allah ang magpaparami nito ng maraming ulit sa kanyang kapakinabangan. Gayon din naman ay tatanggap pa siya ng masaganang gantimpala. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم. Sa araw na inyong mapagmamasdan ang mga nananampalatayang lalaki at mga nananampalatayang babae, kung paano ang kanilang liwanag ay gumagalaw sa kanilang harapan at sa kanilang kanang kamay. Magandang balita sa inyo sa araw na ito, mga halamanan na sa ibaba nito ay may mga ilog na nagsisidaloy, upang manirahan dito magpakailanman. Katotohanan ito ang pinakadakilang tagumpay. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. Sa araw na ang mga mapagkunwaring lalaki at babae ay magsasabi sa mga nananampalataya, inyong hintayin kami. Kami ay hayaan ninyo na humiram ng liwanag mula sa inyong liwanag at sa kanila ay pagbabadya. Magsibalik kayo sa inyong likuran at kayo ay magsihanap ng liwanag, kaya't isang dingding ang ititindig sa pagitan nila. Narito ay may tarangkahan. Sa loob nito ay naroroon ang walang maliw na habag at sa labas nito ay naroroon ang kaparusahan. ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. Sila na mapagkunwari ay magsisitawag sa mga sumasampalataya, kami ba ay hindi ninyo kasama? Ang mga sumasampalataya ay sasagot, tunay nga, subalit hinayaan ninyo ang inyong sarili na mabulid sa tukso. Kayo ay naghintay sa aming kapahamakan, kayo ay nag-agam-agam sa pangako ni Allah at ang inyong huwad na pagnanasa ang luminlang sa inyo hanggang ang pag-utos ni Allah ay patupad at ang punong manlilinlang ang dumaya sa inyo tungkol kay Allah. فَالْيَوْمَ لَا يُؤْخَذُ مِنْكُمْ فِدْيَةٌ وَلَا مِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا مَأْوَاكُمُ النَّارُ هِيَ مَوْلَاكُمْ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ.
Kahit sa araw na ito, walang pantubos ang tatanggapin sa inyo. Gayon din sa mga hindi na nanampalataya kay Allah. Ang inyong tahanan ay apoy. Ito ang angkop na lugar para sa inyo at tunay namang ito ay isang masamang patutunguhan. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. Hindi pa ba dumatal ang panahon sa puso ng mga sumasampalataya na magkakaroon ng pangamba at takot sa pag-aalaala kay Allah? At gayon din sa katotohanan, katulad ng mga tao na pinagpahayagan ng kasulatan noon pang una, gayon naman marami ng panahon ang nalagas at ang kanilang puso ay lumaki at tumigas at marami sa kanila ang mga mapaghimagsik at palasway kay Allah. اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون. Dapat ninyong maalaman na si Allah ang nagbibigay ng buhay sa patay na lupa o kalupaan na naging tigang. Aming ginawa sa inyo na maging maliwanag ang ayat marahil kayo ay makakaunawa. إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم. Katotohanan sa mga nagkakaloob ng kawang gawa, lalaki man o babae, at nagpapautang kay Allah ng magandang pautang. Ito ay kanyang pag-iibayuhin ng marami, at gayon din, sila ay tatanggap ng saganang gantimpala. وَالَّذِينَ آمَنُوا بِاللَّهِ وَرُسُلِهِ أُولَئِكَ هُمُ الصِّدِّيقُونَ والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. At sa mga nananampalataya kay Allah sa kanyang kaisahan at naniniwala sa kanyang mga sugo, sila ang matatapat na tagasunod ng mga propeta at mga martir sa paningin ng kanilang Panginoon. Sa kanila ang kanilang gantimpala at kanilang liwanag, at sila na nagtatakwil kay Allah sa kanyang kaisahan at nagtatatwa ng aming ayat, sila ang mga kasamahan ng apoy ng impyerno. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Dapat ninyong maalamang lahat na ang buhay sa mundong ito ay isa lamang laro at pampalipas oras, isang pagpaparangalan sa gayak at tampok na pangangalandakan sa lipon ninyo at pagpaparami sa pagpapaligsahan ng inyong sarili sa mga kayamanan at mga anak. Narito ang isang paghahalin tulad kung paano ang ulan at pagtubo ng halaman ay nagbibigay ng sigla sa puso ng mga magsasaka, hindi magtatagal. Ito ay malalanta at pagkatapos ay inyong makikita na ito ay naninilaw at magiging tuyo at malalansag. Datapwat sa kabilang buhay ay mayroong isang malupit na kaparusahan at kapatawaran mula kay Allah at kanyang pagkalugod sa mga nananampalataya, at ang buhay sa mundong ito ay sa lamang mapanglinlang ng pagsasaya.
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Magpaligsahan kayo tungo sa kapatawaran ng inyong Panginoon at tungo sa halamanan ng kaligayahan ang paraiso, na ang lapad nito ay kasing lawak ng kalangitan at kalupaan na inihanda sa mga sumasampalataya kay Allah at naniniwala sa kanyang mga sugo. Ito ang biyaya ni Allah na ipinagkaloob niya sa sinumang kanyang maibigan, at si Allah ang Panginoon ng mga biyayang walang pagmamaliw. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. Walang masamang pangyayari ang magaganap dito sa kalupaan at sa inyong sarili, maliban na ito ay naitala sa aklat ng tadhana bago pa namin pinapangyari ang magaganap. Katotohanan ito ay lubhang magaan kay Allah. لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور. Upang kayo ay hindi mahapis sa mga bagay na nabigo ninyong kamtin, gayon din naman ay huwag maging mapagmataas sa mga biyayang ipinagkaloob sa inyo. At si Allah hindi nagmamahal sa mga mayayabang na batbat ng pagmamataas. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. At sila na mga kuripot na nanghihikayat sa mga tao na maging kuripot. At sino man ang tumalikod sa pananalig kay Allah, katotohanan si Allah ay tigib ng kasaganaan, walang pangangailangan sa iba, at karapat-dapat sa lahat ng pagpupuri. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز. Katotohanang isinugo namin noon pa ang aming mga sugo na may maliwanag na mga katibayan at ipinadala namin sa kanila ang kasulatan at timbangan upang ang mga tao ay magsitindig sa katarungan. At inilabas namin ang bakal na naririto ang malaking lakas. Gayon din naman ang maraming kapakinabangan sa sangkatauhan upang masubukan ni Allah kung sino ang tutulong ng lingid sa Kanya. At sa Kanyang mga sugo, katotohanang si Allah ay ganap na malakas ang sukdol sa kapangyarihan. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا وَإِبْرَاهِيمَ وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِمَا النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ فَمِنْهُمْ مُهْتَدٍ وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ. At tunay na isinugo namin si Noah at Abraham at itinatag namin sa kanilang lahi ang pagkapropeta at kapahayagan. Ang ilan sa kanila ay nasa tamang patnubay, datapot ang karamihan sa kanila ay mga mapaghimagsik at palasway kay Allah. ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل
وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون. At sinugo namin sa kanila ang iba pang mga sugo. Aming isinugo sa kanila si Jesus, ang anak ni Maria, at ibinigay namin sa kanya ang ebanghelyo. At itinalaga namin sa puso ng mga sumusunod sa kanya ang aming pagkalinga at habag. Datapot ang hindi pag-aasawa ay tinalaga nila sa kanilang sarili na walang batayan. Ito ay hindi namin iginawad sa kanila. Subalit ito ay pinaghanap lamang nila upang bigyang lugod si Allah sa pamagitan nito. Ngunit hindi nila ito ginanap sa nararapat na pagganap. Kaya't ipinagkaloob namin sa mga sumasampalataya sa lipon nila ang kanilang laang o gantimpala. Subalit ang karamihan sa kanila ay mapaghimagsik at palasway kay Allah. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. O kayong nananalig kay Moises at kay Jesus, pangambahan ninyo si Allah at manalig din kayo sa kanyang sugo. Ipagkakaloob niya sa inyo ang dalawang bahagi ng kanyang habag at ipagkakaloob niya sa inyo ang isang liwanag na inyong malalakaran at patatawarin niya ang inyong mga kasalanan at si Allah ay lagi nang nagpapatawad, ang pinakamawain. لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Upang mapag-alaman ng angka ng kasulatan na wala silang anupamang kapangyarihan na higit sa mga biyaya ni Allah at ang kanyang biyaya ay ganap na nasa kanyang kamay na kanyang igagawad sa sinumang kanyang maibigan sapagkat si Allah ang Panginoon ng nag-uumapaw na biyaya.